Magandang oras po sa ating lahat. Meron lang po akong mga bagay na gustong linawin regarding po dito sa aming trabaho ni nanay dito sa provincial government. Okay. Alam niyo po, ang tanggapan po namin dito, tumanggap ng mga problema ng mga tao, inaing ng mga kababayan natin. Hindi ko kami pwedeng mamili kung sino man ho lalapit sa amin. Kailangan pakinggan ho namin lahat. Ano man ho itong mga hinaing na to, kailangan namin pakinggan. Ito man ay involved ng mga kasamahan namin sa trabaho, kailangan pa rin ho namin pakinggan at kunin ang side nila. Ngayon po, kung nagkaroon ng problema sa parte ng aming mga kasama sa trabaho, ito po ay hindi politika. Kasi hindi naman ho kami ang may gawa nitong problema na to. Bago pa ho umabot ang mga kasama namin sa trabaho, nandito na po yung mga problema na to. Taon na po, simula nung pandemic, na hanggang ngayon, umaasa po yung mga tao na magkaroon ng hustisya dun sa kanilang pera. Malinaw po na mga taong nakausap namin na humihingi ng tulong. Tinignan ko po yung mga kontrata nila. Ano po ang nakalagay? May commitment po na interest na dapat na makuha ng mga tao. Hindi po malinaw doon kung anong investment man. Ang malinaw is babalik ang pera nila na may katumbas na interest. Yun po yung mga nasa kontrata. Na taon na naghihintay ang mga tao na mabalik ang kanilang mga inaasam na kita sa interest, na wala pong nagiging malinaw. Taon po nililinaw ko. Taon po ang hinihintay ng mga kababayan natin na ang karamihan ay mga OFW na nagbibigay ng tulong sa ating ekonomiya, nagpapakamatay sa ibang bansa, binubuwis ang buhay nila, pawis at dugo para sa pamilya nila. Natural po, umaasa sila na kumita doon sa interes na pinangako sa kanila. Di bali po sana kung nagkakaroon ng malinaw doon sa pakikipag-usap, doon sa obligasyon na ibinigay niya sa mga kababayan natin. Taon na po ang hinaing nitong mga kababayan natin. Hindi po namin gawain itong problema na to. Hindi po dahil politika, dahil hindi ho namin siya kasama ng nakaraan eleksyon, politika po to. Ano pong gusto nyong gawin? Na pag humingi ng tulong dito, naghinaing, tatahimik ho kami, hindi ho namin pakikinggan. Hindi naman ho po pwede yun. Hindi dahil kasama namin sa trabaho, ay dapat manahimik na lang po kami. Ilan po ang mga kababayan nating OFW na inaasahan ng pera na to para sa pamilya nila, na walang malinaw kung kailan ibabalik. Okay, sinabi mo ibabalik mo, kailan? Taon na ang nakaraan, wala ka pang binabalik. Walang malinaw kung kailan mo ibabalik. Kaya po siguro umaasa yung mga kababayan natin na nag-invest. Kasi ang malinaw na nilagay nyo sa kontrata, yung pera nila ay magkaka-interest sa loob ng 3 taon, 2 taon, yung iba 1 taon, or kada buwan tatanggap ng interest yung investment nila. Kung hindi nyo bibigyan ng linaw yung mga problema na yan, talaga pong magsasalita yung mga tao. Hindi rin po kami na mga kasama mo sa trabaho ang naglabas ng salitang scam. Hindi po kami yun. Bago pa lang ikaw ang humabol,
bago ka palang nahalal, yan na po yung mga sinasabi ng mga kausap mong tao. Yung mga taong niyaya mo para kuhanan ng kapital at pinangakuan nyo ng interes. Oo, naiintindihan ko po yun. May mga negosyo na talagang hindi naman lahat ng negosyo kikita. Kaso sana nilinaw mo sa mga taong kausap mo na yung pera nila ay mag-i-invest sila dun sa negosyo. Hindi po nilinaw po ninyo dun sa kasunduan na hawak-hawak nila na kikita sila ng interes. Malinaw po yun na out sila dun sa negosyo ninyo dahil lang inaasahan nila yung interest po nila. Parang nangutang ka lang po sa lending company. Wala akong pakialam ang lending company kung saan mo dadalin ang pera. Ang malinaw sa lending company, meron kang obligasyon na dapat mong bayaran. Hindi ho sinasabi dun sa lending company na kasama ako sa negosyo mo. Kaya po siguro yung mga tao ay umaasa po. Kaya sana po linawin niyo yung pagsasalita ninyo kung sino ho nasa likod nito. Kung titignan niyo po kung sino nasa likod nito, kayo po ang nandyan sa likod na to. Dahil kung hindi ho ganyang karaming tao ang kinausap ninyo at hindi kung yung mga tao na yan ay kinausap nyo ng maayos at sinabi nyo kung kailan nyo exact babayaran o issuean nyo man ng cheque, hindi po mumangal-ngal yung mga tao na yan. Hindi po sana nagsasalita yung mga tao na yan. Kayo po may gawa nito. Hindi po kami mga kasama ninyo sa trabaho. Kayo po ang may kagagawan lahat ng ito sa simula't simula. Kayo na nga ho nagsabi, pandemic time pa yan. Andyan na yan. Nagdaan ho pala kayo sa hirap. Base sa mga kinuwento ninyo. Kung gaano kahirap ang pinagdaanan nyo sa buhay. Sana maramdaman nyo rin po yung mga taong kausap ninyo na naghirap. Kitain itong mga pera na to. Sana nararamdaman nyo rin ho sana yung nararamdaman nila. Kami po ni nanay, wala kaming pakialam sa politika. Tapos na po eleksyon. Tinanggap po namin kayo na maayos. Asahan nyo po, tao kaming makikitungo sa inyo. Pero hindi ho pwedeng pagtakpan ng bilang kasama ninyo sa trabaho ay mananahimik po kami para sa mga reklamo po ng ating mga kababayang OFW. Hindi ho natin po pwedeng gawin yun. Kung tingin po natin na may karapatan sila, dapat turuan lang ho natin kung anong dapat nilang gawin. Ngayon po, dun sa mga ibang lumapit, na ang commitment nyo po hanggang next year pa, 2026, 2027, malinaw naman po ang sinabi ko sa kanila. Hintayin nyo po yung kontrata ninyo matapos at baka makabawi po yung tao, mabayaran po kayo. O maibigay po yung obligasyon niya sa inyo. Doon sa takdang araw na matatapos ang kontrata ninyo. Doon po sa mga naghahabol na taon na naghahabol, ano nyo naman po gusto nyong gawin sa mga tao? Sila na ho nagsasawa na nakikipag-usap sa inyo na walang malinaw na sagot. Sinabi nyo may bagong investment na naman po kayo. Sana po bago kayo mag-invest, unahin nyo muna po yung obligasyon ninyo. Na sana, kausapin nyo yung mga tao o magbawas man ho kayo dun sa obligasyon ninyo sa kanila. Kaya lang naman ho naghahabol yan wala pong malinaw na usapan Wala pong malinaw na makikipag-usap. Ngayon po itong problema na to, bakit nasa publiko? Humabol po kayo. Isa kayong public servant ngayon. Dati ho bang hindi kayo public servant? Pumutok ho ba yan? Lumabas po ba yan? Meron, pero pa konti-konti. Ngayon public servant kayo.
tanggapin nyo po, lahat ho tayo sa katiting na bagay na pagkakamali natin, bubuksan ng mga kapampangan o ng mga ibang tao buhay natin. Kung ano man ang maling ginawa natin, part ng public servant yan na dapat natin tanggapin. Hindi po kagagawan to ng politika. Kagagawan nyo po to. Maganda pong gawin ninyo, siguro, patawag nyo po lahat yung mga tao, yung mga nasa ibang bansa, as far as Israel, na kung saan ay may gera, may matanda, na malapit na mag-retire, umuwi, nakakailanganin ng pera niya, kausapin po ninyo. Yung mga tao na may sakit, ang mga pamilya nila na nandito ngayon, nangangailangan ng pera, inawin nyo po yung mga usapan ninyo. Kung malinaw po ba yung usapan ninyo, magsasalita po ba yung mga tao na yan? Kung bang malinaw ang pakikipag-usap ninyo, magsasalita ho ba ng iskam yung mga tao na yan? Hindi po siguro. Negosyante din po ako. Kung marunong ho tayo makipag-usap sa obligasyon natin, iintindihin ho tayo ng kapwa natin. Pero, kung hindi ho maayos ang pakikipag-usap natin, sasagot tayo ang parang sagot sa hangin, na talaga po magsasalita yung mga yun. Yung sa politika po, wala po kaming problema. Kung sino naman po yung sinuportahan nyo nung nakaraang eleksyon. Okay lang po kami doon ni nanay. Tapos na po yung eleksyon, nakafocus na po kami sa pagsiservisyo ulit ni nanay. Darating ulit po yung araw ng politika. Natural ho, maghaharap-harap na naman po ulit. Doon na lang ho namin ulisipin ulit yung politika. Kayo po, kung ang pakiramdam ninyo, dahil napag-usapan ang kaso ninyo o naging kaso ninyo, dadaan nyo kagad sa politika, hindi ho namin problema yan. Malinis po ang konsyensya namin ni nanay. Nung pinuntahan kayo ng sheriff dito para i-garnish yung sahod ninyo, na dapat doon mismo sa session hall kakausapin kayo, ano hong pinagawa namin? Pina-close door ko po kayo para mag-usap-usap po kayo. Dahil nga ho, alam ko yung kahihiyan. Pero, public document po yan. Hindi ho natin habang buhay na matatago. Sa media, mga media sa Pampanga, hindi ho ganon kahina isip ng mga tao na yun. Ang gagaling ng mga Kapampangan. Tingin nyo, hindi marunong umamoy ang mga yan, makarinig. Naku po. Sa lahat ng chismis dito sa ilalim, alam ng mga media natin dito sa Pampanga. Kaya wag nyo po isisisi sa amin. In the first place, hindi naman po kami may gawa nito. Sino ho bang gumawa nitong problema na to? Hindi naman po kami. Anong malay ho namin ni nanay dito? Anong malay namin ng mga katrabaho mo rito? Basta ito masasabi ko sa iyo. Pagdating dito sa trabaho, pagsiservisyo sa mga Kapampangan, magkakaisa tayo. Pero yung pang-aapi sa mga kababayan natin, hindi ho nyo kami pwedeng asahan ni nanay. Kailangan namin pakinggan, at kung alam namin na meron silang tama, kailangan po namin tulungan. Hindi ho kami pwedeng tumahimik dahil kasama ka namin sa trabaho. Ayusin nyo po yung mga gusot siguro na yan. Kung nalugi man ho kayo sa negosyo, inadmit nyo naman sa sarili ninyo, kausapin nyo po yung mga tao. Linawin nyo lang ho kung kailan nyo sila babayaran. Yung mga iba na malinaw na investment, siguro talo sila. Pero yung iba
na ang kontrata ninyo interest, palagay ko po may obligasyon kayo. Yung paggamit nyo ng mga iba-ibang pangalan sa kontrata, linawin nyo po. Yung mga negosyo, pangalan ng negosyo na ginamit ninyo, linawin nyo po. Iba-ibang negosyo. Siguro po, magkaroon ng linaw sa mga Kapampangan kung ano po itong sitwasyon na to. Hindi po kami ni nanay o ng mga kasama namin dito ang may gawa nitong problema na to. Pakinggan nyo po yung mga hinaing ng mga taong nasangkot dito. Kung ano yung pera na pinaghirapan nila. Yung pera na binuwis nila ang buhay nila sa ibang bansa, mawawala na lang ho basta-basta. Ang walang malinaw na pakikipag-usap. So, sana po sa ating mga kababayan, nagkaroon na ho ng linaw. Kung ano man yung napanood nyo kahapon. Kaya nandito po ako para sagutin na wala pong politika rito. At wala rin po kaming interes sa posisyon niya. Wala rin ho kaming itatago o wala rin kaming dapat ikatakot kung meron man hong kumontra sa amin dito sa trabaho namin. Dahil ang pera ng Kapitolyo ay binabalik ho namin sa mga tao. Malinaw ang kwentahan ho namin dito. From the beginning, na nagserbisyo si nanay, nagserbisyo ko. Malinis po ang pera ng Kapitolyo. At malinaw na ang mga proyekto, programa, ay bumabalik lahat po sa mahihirap. Yan po ang sisiguraduhin namin sa inyo. Kaya kayo po, na iniisip ninyo na hindi kayo welcome dito sa probinsya, welcome po kayo rito. Basta papunta ho tayo sa tama. Welcome kayo. Pero hindi ho papunta sa baluktot. Hindi nyo ho kami po pwedeng patanguin ni nanay doon. Sumerbisyo tayo. Dagdagan pa ho natin ang pagsiservisyo sa mga Kapampangan. Maging tapat tayo sa mga Kapampangan. Yun po ang kailangan natin gawin. Maging tao tayo. Magpakatao po tayo. Yun po yung kailangan natin. Huwag ho natin i-blame sa iba. Yung mga kasalanan o pagkakamali natin, i-blame nyo sa iba. Huwag nyo pong iibahin yung usapan. Ang pinanggalingan lang po nito, problema na to, kayo rin po. Hindi lang po kasi 5 taong nagsasalita. Daan-daan tao na po yung nagsasalita. Pati nga ho hindi natin kababayan, meron pa as far as Zamboanga. Ganun po kalayo. Na nagtiwala sa inyo, na nagbigay ng tiwala. Para maayos nyo po ito, harapin nyo po yung problema ninyo. Mag-set kayo ng meeting. Ngayon, sa kayong public figure, patawag nyo po lahat ang may problema. Isa-isayin nyo, pagsamasamahin nyo sila. Pwede ko kayong tulungan. Mag-rent tayo ng malaking convention dito para magkasya po sila. Ako na magbabayad. Para pag hinarap nyo sila, isa-isahin nyo silang harapin kung ano yung mga pangako na dapat yung bigay sa kanila at ano yung mga dapat nilang asahan sa inyo at kailan. Tutulungan ko po kayo sa ganung paraan. Pero para itago po itong problema na to, hindi ko po magagawa sa mga kababayan nating OFW. Okay po, sa mga minamahal ko pong Kapampangan, sana po nagkaroon po ng malinaw itong mga statement ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Asahan nyo pa rin ho ang tuloy-tuloy na pagsiservisyo at pagmamahal sa inyo. Maraming salamat po.
Actually, these are for demonstration purposes. All the food packs that were brought are already in place, and they not only include those for use, but also for the stacking levels of the DSWD. So, Secretary Gatchalian and the DOCD have a minimum stocking level, which we always replenish. So these ones will be actually for the demonstration of how the V-22 was used, but this will be stored as prepositioned supplies precisely in the NETCA side for use in the next ones that we expect 17 more until the end of the year. Okay. You mentioned the importance of EDCA sites, sir. Ngayon po ba, ano pa po yung mga yung mga nilalagay natin na preposition na tulong doon sa EDCA sites? EDCA sites are basically for logistics and humanitarian assistance. And that's as far as we talk about. 17 po na additional EDCA sites pwede? No. 17 weather disturbances. Okay. Because of an average of 20 per year. To Ambassador, hello po. How important is this help to the people who are hit by the typhoon and things in Magat? I think in terms of the importance, I think the importance demonstrates the importance to me is how we value this relationship as friends, partners, and allies with the Philippines. The Philippines, by its natural geography, is one of the most disaster-prone countries in the world from natural disasters. So we're here to help in whatever way we can. Through pre-positioning at EDCA sites, and last year we had the opportunity to go up to Fort McSaysay and see pre-position in place. And this is when a storm wasn't en route; it was just we were just visualizing, having an ocular for at that time family packs that were not food, but cans and tarps and things that would be needed after a natural disaster. So we think that it's very important to have this humanitarian and disaster relief assistance pre-positioned ahead of time. The EDCA sites, as the Secretary said, are critical for HADR, and they are sites that are completely Philippine military bases, Philippine sites where the United States is investing in HADR and also in making sure that we can remain interoperable and that we enhance the capabilities of the Philippines as our good partner, very great partner in this region. Ladies and gentlemen, we have time for one more question. Secretary, may lumalabas kasi ngayon na story from South China Morning Post na meron daw tinanggal na Philippine ship from a Union Shoal. I have received no reports of that. Okay. And the chief of staff, neither is the chief of staff. And binatikos na naman yata ako nung China nung isang araw na sinabi ko daw na indisputable sovereignty and jurisdiction na clinicling nila palagi over the waters within the 9-dash line and all other islands, yung mga Xia-Xia, pati Siakoy, kung anong tinatawag nila doon. Sinungaling daw yun. So, inuulit ko lang yung sinasabi nila. So, sa makatwid, kung yung inuulit ko na sinasabi nila, kinukot ko lang naman yung niraradyo nila sa atin na China has indisputable sovereignty and jurisdiction over the. Sasabihin nila, hindi totoo yung sinasabi ko. Hindi totoo yung sinasabi nila. Inuulit ko lang naman yung sinasabi nila. At sila nagsisinungaling, hindi ako. May I just add? I just wanted to add that in addition to my remarks, those numbers have now been updated. There are 47,000 food packs that the U.S. military has helped to deliver through our V-22 Osprey and other aircraft to over 200,000 people affected in the areas that are affected by this calamity. So that's a significant amount, and we still have at least one more day of assisting in this regard. So we're very honored to be a part of this relief effort. Ladies and gentlemen, that's all the time we have for questions. Na siya pinakal ng Chinese Coast Guard na bigay yung pag-republish ng na claiming it towed PH boats away from a Union. May video ko. Nakita niyo na po siya. Hindi pa. Hindi pa. Okay, thank you. All right. Nasa Kahapon lang. Nasa ano po, June 17 daw po yung incident. Pero hindi pa ba na?
Baka fake news na naman yan. Sinabi ko na nga, likas na. Pero napunta niyo rito sa report na ito. Tignan muna natin kung totoo hindi bago tayo magplano. Hindi na. Okay, thank you, thank you, thank you. Thank you so Magandang oras po sa ating lahat. Meron lang po akong mga bagay na gustong linawin regarding po dito sa aming trabaho ni nanay dito sa provincial government. Okay. Alam niyo po, ang tanggapan po namin dito, tumanggap ng mga problema ng mga tao, inaing ng mga kababayan natin. Hindi ho kami pwedeng mamili kung sino man ho lalapit sa amin. Kailangan pakinggan ho namin lahat. Ano man ho itong mga hinaing na to, kailangan namin pakinggan. Ito man ay involved ng mga kasamahan namin sa trabaho, kailangan pa rin ho namin pakinggan at kunin ang side nila. Ngayon po, kung nagkaroon ng problema sa parte ng aming mga kasama sa trabaho, ito po ay hindi politika. Kasi hindi naman ho kami ang may gawa nitong problema na to. Bago pa ho umabot ang mga kasama namin sa trabaho, nandito na po yung mga problema na to. Taon na po, simula nung pandemic, na hanggang ngayon, umaasa po yung mga tao na magkaroon ng hustisya dun sa kanilang pera. Malinaw po na mga taong nakausap namin na humihingi ng tulong. Tinignan ko po yung mga kontrata nila. Ano po ang nakalagay? May commitment po na interest na dapat na makuha ng mga tao. Hindi po malinaw doon kung anong investment man. Ang malinaw is babalik ang pera nila na may katumbas na interest. Yun po yung mga nasa kontrata. Na taon na naghihintay ang mga tao na mabalik ang kanilang mga inaasam na kita sa interest, na wala pong nagiging malinaw. Taon po nililinaw ko. Taon po ang hinihintay ng mga kababayan natin na ang karamihan ay mga OFW na nagbibigay ng tulong sa ating ekonomiya, nagpapakamatay sa ibang bansa, binubuwis ang buhay nila, pawis at dugo para sa pamilya nila. Natural po, umaasa sila na kumita doon sa interes na pinangako sa kanila. Di bali po sana kung nagkakaroon ng malinaw doon sa pakikipag-usap, doon sa obligasyon na ibinigay niya sa mga kababayan natin. Taon na po ang hinaing nitong mga kababayan natin. Hindi po namin gawain tong problema na to. Hindi po dahil politika, dahil hindi ho namin siya kasama ng nakaraan eleksyon, politika po to. Ano pong gusto nyong gawin? Na pag humingi ng tulong dito, naghinaing, tatahimik ho kami, hindi ho namin pakikinggan. Hindi naman ho po pwede yun. Hindi dahil kasama namin sa trabaho, ay dapat manahimik na lang po kami. Ilan po ang mga kababayan nating OFW na inaasahan ng pera na to para sa pamilya nila, na walang malinaw kung kailan ibabalik. Okay, sinabi mo ibabalik mo, kailan? Taon na ang nakaraan, wala ka pang binabalik. Walang malinaw kung kailan mo ibabalik. Kaya po siguro umaasa yung mga kababayan natin na nag-invest. Kasi ang malinaw na nilagay nyo sa kontrata, yung pera nila ay magkaka-interest sa loob ng 3 taon, 2 taon, yung iba 1 taon, or kada buwan tatanggap ng interest yung investment nila.
Kung hindi nyo bibigyan ng linaw, yung mga problema na yan, talaga pong magsasalita yung mga tao. Hindi rin po kami na mga kasama mo sa trabaho ang naglabas ng salitang scam. Hindi po kami yan. Bago pa lang ikaw ang humabol, bago ka pa lang nahalal, yan na po yung mga sinasabi ng mga kausap mong tao. Yung mga taong niyaya mo para kuhanan ng kapital at pinangakuan nyo ng interes. Oo, naiintindihan ko po yun. May mga negosyo na talagang hindi naman lahat ng negosyo kikita. Kaso sana nilinaw mo sa mga taong kausap mo na yung pera nila ay mag-i-invest sila dun sa negosyo. Hindi po nilinaw po ninyo dun sa kasunduan na hawak-hawak nila na kikita sila ng interes. Malinaw po yun na out sila dun sa negosyo ninyo dahil lang inaasahan nila yung interest po nila. Parang nangutang ka lang po sa lending company. Wala akong pakialam ang lending company kung saan mo dadalin ang pera. Ang malinaw sa lending company, meron kang obligasyon na dapat mong bayaran. Hindi ho sinasabi dun sa lending company na kasama ako sa negosyo mo. Kaya po siguro yung mga tao ay umaasa po. Kaya sana po linawin niyo yung pagsasalita ninyo kung sino ho nasa likod nito. Kung titignan niyo po kung sino nasa likod nito, kayo po ang nandyan sa likod na to. Dahil kung hindi ho ganyang karaming tao ang kinausap ninyo at hindi kung yung mga tao na yan ay kinausap nyo ng maayos at sinabi nyo kung kailan nyo exact babayaran o issuean nyo man ng cheque, hindi po mumangal-ngal yung mga tao na yan. Hindi po sana nagsasalita yung mga tao na yan. Kayo po may gawa nito. Hindi po kami mga kasama ninyo sa trabaho. Kayo po ang may kagagawan lahat ng ito sa simula't simula. Kayo na nga ho nagsabi, pandemic time pa yan. Andyan na yan. Nagdaan ho pala kayo sa hirap. Base sa mga kinuwento ninyo. Kung gaano kahirap ang pinagdaanan nyo sa buhay. Sana maramdaman nyo rin po yung mga taong kausap ninyo na naghirap. Nakitain itong mga pera na to. Sana nararamdaman nyo rin ho sana yung nararamdaman nila. Kami po ni nanay, wala kaming pakialam sa politika. Tapos na po eleksyon. Tinanggap po namin kayo na maayos. Asahan nyo po, tao kaming makikitungo sa inyo. Pero hindi ho pwedeng pagtakpan ng bilang kasama ninyo sa trabaho ay mananahimik po kami para sa mga reklamo po ng ating mga kababayang OFW. Hindi ho natin po pwedeng gawin yun. Kung tingin po natin na may karapatan sila, dapat turuan lang ho natin kung anong dapat nilang gawin. Ngayon po, dun sa mga ibang lumapit, na ang commitment nyo po hanggang next year pa, 2026, 2027, malinaw naman po ang sinabi ko sa kanila. Hintayin nyo po yung kontrata ninyo matapos at baka makabawi po yung tao, mabayaran po kayo. O maibigay po yung obligasyon niya sa inyo. Doon sa takdang araw na matatapos ang kontrata ninyo. Doon po sa mga naghahabol na taon na naghahabol, ano nyo naman po gusto nyong gawin sa mga tao? Sila na ho nagsasawa na nakikipag-usap sa inyo na walang malinaw na sagot. Sinabi nyo may bagong investment na naman po kayo. Sana po bago kayo mag-invest, unahin nyo muna po yung obligasyon ninyo. Na sana, kausapin nyo yung mga tao o magbawas man ho kayo dun sa obligasyon ninyo sa kanila. Kaya lang naman ho naghahabol yan wala pong malinaw na usapan Wala pong malinaw na makikipag-usap. Ngayon po itong problema na to,
Bakit nasa publiko? Humabol po kayo. Isa kayong public servant ngayon. Dati ho bang hindi kayo public servant? Pumutok ho ba yan? Lumabas po ba yan? Meron, pero pa konti-konti. Ngayon public servant kayo, tanggapin nyo po. Lahat ho tayo. Sa katiting na bagay na pagkakamali natin, bubuksan ng mga kapampangan o ng mga ibang tao buhay natin. Kung ano man ang maling ginawa natin. Part ng public servant yan. Na dapat natin tanggapin. Hindi po kagagawan to ng politika. Kagagawan nyo po to. Maganda pong gawin ninyo, siguro, patawag nyo po lahat yung mga tao, yung mga nasa ibang bansa, as far as Israel, na kung saan ay may gera, na matanda, na malapit na mag-retire, umuwi, nakakailanganin ng pera niya, kausapin po ninyo. Yung mga tao na may sakit, ang mga pamilya nila na nandito ngayon, nangangailangan ng pera, inawin nyo po yung mga usapan ninyo. Kung malinaw po ba yung usapan ninyo, magsasalita po ba yung mga tao na yan? Kung bang malinaw ang pakikipag-usap ninyo, magsasalita ho ba ng iskam yung mga tao na yan? Hindi po siguro. Negosyante din po ako. Kung marunong ho tayo makipag-usap sa obligasyon natin, iintindihin ho tayo ng kapwa natin. Pero, kung hindi ho maayos ang pakikipag-usap natin, sasagot tayo ang parang sagot sa hangin, at talaga po magsasalita yung mga yun. Yung sa politika po, wala po kaming problema kung sino man po yung sinuportahan nyo nung nakaraang eleksyon. Okay lang po kami doon ni nanay. Tapos na po yung eleksyon, nakafocus na po kami sa pagsiservisyo ulit ni nanay. Darating ulit po yung araw ng politika. Natural ho, maghaharap-harap na naman po ulit. Doon na lang ho namin uudisipin ulit yung politika. Kayo po, kung ang pakiramdam ninyo, dahil napag-usapan ang kaso ninyo o naging kaso ninyo, dadaan nyo kagad sa politika, hindi ho namin problema yun. Malinis po ang konsyensya namin ni nanay. Nung pinuntahan kayo ng sheriff dito para i-garnish yung sahod ninyo, na dapat doon mismo sa session hall kakausapin kayo. Ano hong pinagawa namin? Pina-close door ko po kayo para mag-usap-usap po kayo. Dahil nga ho, alam ko yung kahihiyan. Pero, public document po yan. Hindi ho natin habang buhay na matatago. Sa media, mga media sa Pampanga, hindi ho ganon kahina isip ng mga tao na yun. Ang gagaling ng mga Kapampangan. Tingin nyo, hindi marunong umamoy ang mga yan, makarinig. Naku po. Sa lahat ng chismis dito sa ilalim, alam ng mga media natin dito sa Pampanga. Kaya wag nyo po isisisi sa amin. In the first place, hindi naman po kami may gawa nito. Sino ho bang gumawa nitong problema na to? Hindi naman po kami. Anong malay ho namin ni nanay dito? Anong malay namin ng mga katrabaho mo rito? Basta ito masasabi ko sa iyo. Pagdating dito sa trabaho, pagsiservisyo sa mga Kapampangan, magkakaisa tayo. Pero yung pang-aapi sa mga kababayan natin, hindi ho nyo kami pwedeng asahan ni nanay. Kailangan namin pakinggan, at kung alam namin na meron silang tama, kailangan po namin tulungan. Hindi ho kami pwedeng tumahimik dahil kasama ka namin sa trabaho. Ayusin nyo po yung mga
gusot siguro na yan. Kung nalugi man ho kayo sa negosyo, inadmit nyo naman sa sarili ninyo, kausapin nyo po yung mga tao. Linawin nyo lang ho kung kailan nyo sila babayaran. Yung mga iba na malinaw na investment, siguro talo sila. Pero yung iba na ang kontrata ninyo interest, palagay ko po may obligasyon kayo. Yung paggamit nyo ng mga iba-ibang pangalan sa kontrata, linawin nyo po. Yung mga negosyo, pangalan ng negosyo na ginamit ninyo, linawin nyo po. Iba-ibang negosyo. Siguro po, magkaroon ng linaw sa mga Kapampangan kung ano po itong sitwasyon na to. Hindi po kami ni nanay o ng mga kasama namin dito ang may gawa nitong problema na to. Pakinggan nyo po yung mga hinaing ng mga taong nasangkot dito. Kung ano yung pera na pinaghirapan nila. Yung pera na binuwis nila ang buhay nila sa ibang bansa. Mawawala na lang ho basta-basta. Ang walang malinaw na pakikipag-usap. So, sana po sa ating mga kababayan, nagkaroon na ho ng linaw. Kung ano man yung napanood nyo kahapon. Kaya nandito po ako para sagutin na wala pong politika rito. At wala rin po kaming interes sa posisyon niya. Wala rin ho kaming itatago o wala rin kaming dapat ikatakot kung meron man hong kumontra sa amin dito sa trabaho namin. Dahil ang pera ng Kapitolyo ay binabalik ho namin sa mga tao. Malinaw ang kwentahan ho namin dito. From the beginning, na nagserbisyo si nanay, nagserbisyo ko. Malinis po ang pera ng Kapitolyo. At malinaw na ang mga proyekto, programa, ay bumabalik lahat ho sa mahihirap. Yan po ang sisiguraduhin namin sa inyo. Kaya kayo po, na iniisip ninyo na hindi kayo welcome dito sa probinsya, welcome po kayo rito. Basta papunta ho tayo sa tama. Welcome kayo. Pero hindi ho papunta sa baluktot. Hindi nyo ho kami po pwedeng patanguin ni nanay doon. Sumerbisyo tayo. Dagdagan pa ho natin ang pagsiservisyo sa mga Kapampangan. Maging tapat tayo sa mga Kapampangan. Yun po ang kailangan natin gawin. Maging tao tayo. Magpakatao po tayo. Yun po yung kailangan natin. Huwag ho natin i-blame sa iba. Yung mga kasalanan o pagkakamali natin, i-blame nyo sa iba. Huwag nyo pong iibahin yung usapan. Ang pinanggalingan lang po nito, problema na to, kayo rin po. Hindi lang po kasi 5 tao ang nagsasalita. Daan-daan tao na po yung nagsasalita. Pati nga ho hindi natin kababayan, meron pa as far as Zamboanga. Ganun po kalayo. Na nagtiwala sa inyo, na nagbigay ng tiwala. Para maayos nyo po ito, harapin nyo po yung problema ninyo. Mag-set kayo ng meeting. Ngayon, sa kayong public figure, patawag nyo po lahat ang may problema. Isa-isayin nyo, pagsamasamahin nyo sila. Pwede ko kayong tulungan. Mag-rent tayo ng malaking convention dito para magkasya po sila. Ako na magbabayad. Para pag ginarap nyo sila, isa-isahin nyo silang harapin kung ano yung mga pangako na dapat yung bigay sa kanila at ano yung mga dapat nilang asahan sa inyo at kailan. Tutulungan ko po kayo sa ganung paraan. Pero para itago po itong problema na to, hindi ko po magagawa sa mga kababayan nating OFW. Okay po.
Sa mga minamahal ko pong Kapampangan, sana po nagkaroon po ng malinaw ito mga statement ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Asahan nyo pa rin ho ang tuloy-tuloy na pagsiservisyo at pagmamahal sa inyo. Maraming salamat po. Thank you.